Ayan, nagbabalik pa rin ang magandang buhay. Palakpakan naman natin si Lolo Ruel Sandago. Yes! Congratulations, Lolo Ruel! Yes, ang do-it-yourself aircon. Kaya naman ngayon dahil magaling magkumpuni si Tatay Wilfredo, gagawin din niya ngayon para ipakita sa ating mga kapamilya at gayahin nyo na yan. Tatlo lang ang mga materyales na kakailanganin natin. Yung mga lumang ice box, yung mga daan ninyong ice bakan, ice, at saka mga lumang plastic bottles. Recycled lahat. Tatay Wilfredo, go na! Ikaw na. Ayan. Ito po, kakabit ko na po. Gagawin ko na po itong improvise natin. So, ginupit. So, ginupit ang mga Plastic bottles na walang laman. Yes. Mga recycled to na mga plastic bottles. At Oo, tas ito pwedeng gawing embudo. Yung yes, dulo, sa diba? paggawa ka ng Sa ice candy. suka. Oo. Okay, so Yan. gagawin natin ito. At alam nyo ba mga mamshi, tipid din to sa kuryente kasi hindi ka nasisingilin ng kuan nito. At saka baka Tapos po, pwede ang mo susunod i-try natin mamaya, di ilalagay ba? ay ang yellow. Yung Ilalagay na. maharap ka dyan, tapos kumakanta kang ganun. Oo, Pwede, sige, di ba? sige, sige. O, ilalagay na ni Paps ni Tatay Wilfredo ang yellow. Ang bilis lang palang gumawa nito pala. Oo. Lalo na sa Jensen, ang init. Kasi ang electric fan, pag mainit din ang bugay. Yes, kasi nga, yung hinihigop niyang hangin para Mainit. ibigay sa'yo, mainit. Kaya mga momshi, panoorin nyo ng mabuti ito, mga lolo, mga papsi sa bahay. Yan, sila Para Charlie Ching. Maliit kayo yan. Okay na yan, Lo. Ayan, okay na yan. Bombi! Spinelli, yung ginagawa Tapos, niya. sunod dito. Hanggang Ayan, Ay, mga ito mamshi, pala, tingnan ito nyo. pala, ito pala. Ayan na, ito na. Ito na mga mamshi, electric fan ang gamit ni Tatay. Tapos Ayan. ilalagay ko to. Naku, sino ang mga dapat gumawa niyan, Yani? Eh, si Bombi Spinelli, gumaganyan. Sasaksa ko na. Okay. Taporonda. Oh, Ayan, Ona. Sige nga, pakiramdaman mo nga dyan pa. Kuya Yan! Ang lamig! Alam mo, pwede kang manigas. Kuya Yani, ikaw try mo. Ako nga. Malamig po siya, malamig. Social distancing. Ha? Social distancing. Ano ba? Palapit ba ako? Hindi. Ang lamig, parang North Korea. doon ka muna, lalapit ako. Doon ka. Ah, dito ka. Sige, go. Ha! Bawal. Ang galing. Malamig talaga, Ma'am Shikar. Uy, ito pa, meron pang pwedeng ganito, oh. Di ba ito, Super nabibili lamig. to sa, ito yung mga nasa loob ng sasakyan ba, Ma'am Shikar? Exhaust exhaust. fan. Malamig din, tryin mo. Ito, oh. Oh, go. Ikaw naman Ayan, oh. dyan. Sige, Oh, try mo. malamig. Ako naman. Ikaw naman. Malamig, super di ba? lamig. Oo, parang... Naku, mga mamshi, gawin nyo yan. Sa mga kapamilya natin nanonood dyan, gawin nyo na tong do it yourself or gawa nyo mismong aircon para talagang, lalo na yung mga bawal tayong lumabas ngayon, at hindi naman tayo makatiis sa loob ng bahay dahil napakainit. Yes. Ito na ang solusyon para hindi na magpakalat-kalat ang inyong mga apo sa labas ng bahay. Sobrang tipid. Oo, ayan no. Panoorin nyo, syempre, kontra high blood pa ito o di kaya heat stroke. Kasi hindi Tama. naman ang heat stroke lang na nakabilad ka sa araw eh. Yung sobrang init at kulob din at Ang kaya singaw. init na init ay pwede ka ring ma-stroke. Yes. So ayan na tipid pa Maraming yan mga salamat. mamsi. Mga taga-Jensen, gumawa na kayo nito kaya ang init na sa atin dyan. Correct. Thank you, Thank you, Tatay Tatay Pasalamat Wilfredo. ako kani Sushi Bake by Kami Kalu, kay Bombi Spinelli, kay Dr. Poronda, at sa Kaabo, at sa inyo pong lahat. Thank you so much. God bless you. Yes. Si Tatay Wilfredo naman may babatiin ka. Binabati ko nga po pala yung family ko, yung asawa ko, yung mga anak ko, yung nasa Batangas, Yay! yung nasa sa Taiwan. Binabati ko po, tsaka yung mga manugang kong dalawa. Yun, binabati ko na po kayong lahat, pati yung mga bayaw pag ko. Yan. Thank you po sa inyo. Salamat, Tatay. Candy. Mabuhay ka, Tatay Wilfredo. Alam mo si Tatay Wilfredo, pag uwi niya ngayon, meron silang swimming party. Yes! Thank you so much, Bayani. Thank you very much for your time. Stay safe, stay healthy. Yes, lagi kaming happy pag nandito ka Yes, talaga. we Ikaw love you, ay, Lolo Bayani. Thank you. Salamat. Congratulations! God bless you. God bless! Yes, sa ating pagbabalik. #POTD na. Wag tutok lang.